Good morning, Pilipinas! Andito po kami ngayon ng aking family sa EDSA Cubao Terminal, Bus Terminal. Waiting po kami sa bus, biyaheng Bicol. Ayan po. Bali magbabakasyon po kami. May importante lang po kami lalakarin. Asikasuhin. Parang dali makadalaw sa mga mahal sa buhay. Ito na po yung bus na sasakyan namin. Okay, excited. Excited tayo. Kasi after 6 years, 6 years po, ngayon lang po ulit kami makapagbakasyon. Siguro maraming kabataan na hindi na kami kilala. Siguro yung mga kasing edad namin o yung kilala pa kami, pero yung mga kabataan baka hindi na kami kilala. Bali ang biyahe po namin is biyahe Bicol, Catanduanes Island po. Ayan, excited si Kamatis Girl at ang aking bunsoy, si Baste. At ang aking panganay, si Bet, Kuya Bet. Excited sila Okay, tara let's. Biyahe na. Sa mga hindi po nakakaalam, ang isla po namin is Catanduanes. Ang tawag po sa Catanduanes is Happy Island. Kasi po kahit na may dumaan man na ilang bagyo ang dumaan o kalamidad, pabangon at pabangon pa rin ang mga tao nang nakangiti. Ganon sila katatag. Lumalaban sila. Nung nakaraang bagyo, kukwento ko na rin. Bali yung bahay ng kapatid ko, wash out talaga. Ayan na, dito na tayo sa Bicol. Napakabilis, naidlip lang ako. Andito na tayo sa Albay. Ayan na, ang spot ng Albay. Vulcan Mayon, tourist spot po yan. Sikat po yan sa buong mundo. Perfect cone. Ayan. Kahit saan pumunta, kahit saan side ka pumunta, ganun talaga yung korte ng vulkan na to. Grabe. Napaka-perfect. Sa estimate ko po, umabot kami ng 16 hours by land. Tapos tatawid pa po kami ng dagat. Pagka mabanayad po yung dagat, mga 2 to 3 hours po yung biyahe namin. Kaya halos 24 hours din tayong bibiyahe. Okay, medyo malapit na tayo sa Tabaco Port. Doon po tayo sasakay ng Roro. Tabaco Port. Ang ganda talaga. Kahit saan ka pumunta. Ayan, medyo malayo na kami. Pero ganun pa rin yung korte niya. Ayan na, malapit na kami. Eto na. Tabaco Port. Ayan yung mga barko. Hindi ko alam kung saan kami. Sabi ng konduktor, second trip daw kami. Bali yung first trip, 7 a.m. Bali 8 a.m. kami. Medyo excited na tayo. Napakaganda ng dagat. Napakabalayat. Kapag magbabakasyon po kayo sa aming isla, summer po kayo magbakasyon. Para sulit. Walang bagyo. Okay. Hindi ko alam kung dito tayo. Pero tanong na lang natin sa mga crew. Second trip tayo. Okay. Let's go. Ito si Kamatis Girl at ang aking bunsoy. Ayaw nila tumuloy. Nahihiya sila. Diretso na ako. Excited. Tatanong ko lang sa crew kung ito yung second trip. Ayun sila, hindi sumunod. Natakot sila kasi matagal-tagal nang hindi nakakabiyahe ng dagat.
Pero kung mapapansin niyo, hindi man lang gumagalaw yung roro, yung barko. Pakabanayad kasi ng dagat. Ayan, dito sa baba, dito kinakarga yung mga bus, yung mga container van, mga sasakyan, mga motor, bagahe. Dito sila. Ayan, tama ako. Dito nga yung second trip. Let's go! Tara na, mauna na kayo. Ayan sila, excited sila. Si Kamatis Girl, medyo nag-aalala. Hindi kasi marunong lumangoy. Alam niyo po ba, si Kamatis Girl, dati, nung bata pa yan, ang bahay nila is malapit sa ilog, pero hindi siya marunong lumangoy. Naliligo siya sa gilid ng ilog, nagtatabo-tabo. Ayan po, bali kababata ko rin po siya. Kaya matagal na po kami magkakilala. Ayan, excited tayo. Pila-pila muna tayo. Magsusulat tayo ng pangalan natin.